So, ito yung super cool idea ko ngayon na gagamit nitong mga tea candle lights in varied shades of red and pink. Meron din namang puti. So, ito yung lights, tea lights. Gagamit din tayo nitong glass jar. So, kahit anong klaseng glass jar ay pwedeng gamitin. Pwede yung glass jar na sa peanut butter or marmalade or kung ano-anong jam. So, linisin lang ito. Ilalagay natin itong tea lights natin sa jar. So, ipapakita ko sa inyo. Tanggalin natin ang wick nito at ilalagay natin dito sa jar. Parang half nitong jar ay punuin natin ng itong mga cut na pieces ng mga tea lights. Ayan. So, eto tatanggalin natin yung wick ulit. At ilagay lang sa jar. Tapos, mamaya ay ilalagay natin ito sa hot water bath para matunaw yung kandila. Ayan. So, eto para maiba naman yung kulay. So, eto rin puti. At itong pink. Tapos ay ilalagay na natin ito sa kanyang hot water bath para matunaw ang mga kandila na nasa loob ng ating glass jar. So, sa hot water bath ay ilagay lang yung cook pot na may tubig sa stove. So, bring the water to a boil. Sa ganitong paraan, natutunaw yung mga kandila na andito sa loob ng jar natin. Okay, ayan. Nag-melt na ang kandila pero meron pa ring mga konting mga piraso na makikita ninyo. So, okay lang yan. Hindi siya completely natunaw dahil ito yung parang decoration niya. Makikita yung mga pira-piraso na nasa loob. Antayin nating mag-cool down ito at mag-set ng konti. So, eto na. Nagsiset na ito. At ayan, makikita ninyo na yung mga puting kandila na hindi natunaw kanina. At ngayon ay ilalagay natin itong tea lights din na may aluminum. So, nasa container pa ito. Ilagay natin dito sa gitna. Dahil malambot pa ito, ayan, makikita ninyo yung nagmelt pa na kandila. Okay. So, i-press lang ito ng konti. Ayan. At isi-set lang din natin uli ito. So, okay na ito maya-maya. Okay. So, actually, complete na itong DIY ko na kandila. Ayan, sinindihan ko na ang kandila na nasa gitna. Pwede nating lagyan pa ito ng decoration dahil napaka-plain ng ating glass jar. Syempre, pag naubos itong kandila dito, ay pwede itong palitan. At
Syempre, para magmukhang masaya yung jar natin, ay meron akong inihandang mga stickers. Ilalagay natin ito sa jar, dito sa labas ng jar. So, ito yung sticker ko. Ito yung raccoon na may naka-Christmas hat. Tapos, itong gift. At meron din akong mga iba't ibang sizes. Iba't ibang sizes ng stars na ididikit natin. Ayan, may maliit, may malaki, may gold. Ayan. So, puti. So, ayan, maganda nang tignan yung jar natin, di ba? Ang daling gawin ng DIY na to. At maganda itong pang-decoration sa bahay ngayong Christmas. So, next kong DIY naman, gagamit ako ng used magazine, stapler, gunting, at maraming washi tapes. So, eto, yung mga washi tapes ko, at ipapakita ko sa inyo kung paanong gumawa ng mga boxes o lalagyan ng kung ano-anong mga gamit ninyo. So, unang-una ay kumuha ng mga ilang pages dito sa gitna ng magazine. So, ito pwedeng tanggalin tong stapler dito. O di kaya ay, yung ginagawa ko, hinihila ko na lang. Ayan. Tapos, sa isang page, pwedeng itong tatlo. So, ifo-fold ko ng ganito, yung triangle, para makagawa ako ng isang square. So, dito sa extra na papel, dito na side, ay guguntingin ko. So, eto na yung extra na paper. Hindi natin kailangan yan. So, itatabi lang yan. Etong triangle yung kailangan natin. So, i-fold uli ito para maging isang maliit na triangle. Tapos, ay i-open ito. So, ayan, may square na tayo. Tapos, dito sa corner, ay i-fold papuntang gitna. Ayan, sa lahat ng corners. And then, i-fold ito ng half hanggang dito sa gitna. Tapos, dito sa kabilang side naman. So, hanggang sa gitna lang. Tapos, sa lahat ng sides. Ayan. Ngayon ay eto, may mga linya na dahil sa pag-fold natin. So, ayan, i-fold yung corner, bringing the two sides together. Tapos, ay i-fasten ito gamit ang stapler. So, ayan. Tapos, gawin dito ulit sa isang corner. Ayan. Ayan. So, i-fold ito at i-staple para hindi ito matatanggal. And then, ito yung pinaka-last na side. So, ayan. Okay. So, i-fold itong mabuti. Tapos, ay i-staple. At ayan na, may nagawa na tayong maliit na box. Okay, so merong, okay. May butas na konti. Pero mawawala yan mamaya paglalagyan ng washi tape. So, gagawa pa ako ng dalawa pang ganito. Para meron tayong tatlong boxes. At i-connect natin itong tatlo maya-maya. So, yeah, kukuha pa ako ng ibang papel. So, eto na sila actually. At i-connect natin itong tatlo gamit pa rin yung stapler natin. So, eto. Yung dalawa. Tapos, eto na yung tatlo. Okay. So, ang next natin gagawin ngayon ay i-decorate natin ito using our washi tapes.
So, eto. Okay. So, siguraduhin maayos yung paglagay ng washi tapes at pantay-pantay ito. Pwede rin kayong gumamit ng stickers o di kaya ay gift wrapping paper. At so, eto na yung buong project ko ngayon. Nilagyan ko na ito ng mga gamit. So, may mga papel, clips, stapler, washi tapes, at mga stamps, o kung ano-ano pang pwede ninyong ilagay dito. So, pwede nyo rin itong ilagay sa inyong study table o work desk. O, diba? Maganda at ang dali pang gawin. So, ayan, yung proyekto natin. Sana ay gagawin ninyo.